natulog mga idol, oh. Ayan, dito na siya natulog mga idol. Diyan sa ano, diyan sa landing board. Di na siya bumaba, di na siya pumasok mga idol, no. At yun na nga. At ito siya mga idol, oh. Ito yung ano, dito siya kinain mga idol, no. Ayan, kung nakapansin niyo mga idol, oh. Ayan, so anong sisig kaya to? Check natin. Yo, what's up mga idol, at nagkita naman tayo muli. So yun na nga mga idol, no. Yan, ano mga idol, no, team positive mga idol, no. Yun na nga mga idol, no, isang pangit na balita. At yun na nga, dahil sa nalagasan tayo ng ibon. So yun na nga, pusa mga idol. Ano mga idol, dahil sa inyo mga idol, at matagal tayong hindi nakakit dito sa loft natin. At yun nga, no, sobrang dumi talaga ng loft natin mga idol, no. At yun, medyo naging busy tayo mga idol. At sa dami ng ibon na namatay sa atin mga idol, no, mga sibong mga idol, no, nasa mga 12 piraso na mga idol. At yun, may isa na naman mga idol, no. At yun, napabayaan ko na talaga mga idol yung pag-iibon ko mga idol, no. At dahil sobrang busy talaga. Yung minsan ko na lang sila na-check rito. So napakain ko naman ng maayos. Yun nga, pero yung mga idol, no, nagkaroon sila ng sakit na one eye cold mga idol. At yun mga idol, no, so mayroon tayo ngayong ibon dito na ano, na yun nga, tinira ng pusa mga idol. So first time mangyari to mga idol, no. First time mangyari sa atin to mga idol, no. Dahil sa wala na kasi yung pusa natin dito na matapang. Mayroon tong pusa dito na mga idol, no. Pusa nila ng Aliana Love nila mama. So andito lagi yun mga idol, andito lagi yun sa ano. Dito mapapasok dito yung mga idol, oh. Diyan na natulog, dito na natulog yung mga idol, oh. Dito na natulog yung mga idol, oh. Nakikita yung video niyan mga idol, oh. Yun na nga mga idol, yun na nga ano. May pusa sa loob ko mga idol. Alright. Napakabait mga idol, no? Na yung pusa na yun mga idol, na mabait yan. Pusa namin yan, diyan kumakain ng ibon. Diyan natutulog yan mga idol. Yan, no. Papasok na yan dyan para matulog. Sinalumabas siya, diba? Napakaangas mga idol, diba? Ngayon may niwala na kayo na pusa namin dinangain ng ibon. Diyan kumakain ng kalapate mga idol. Yan yung pusa na yun mga idol, no. Yung ano, yung black and white na pusa na yun mga idol, no. So yan, napakabait na pusa yun mga idol, no. Hindi na ano mga idol, hindi ko kumakain ng kalapate mga idol. Kasi dun pala sa kabila mga idol, na baby pa lang siya mga idol, sanay na talaga siya matulog sa loob ng loft. Yun na nga. At ngayon mga idol, so yun, hindi natin napansin yung pusa dito. Yung pusa na yan, yung black and white yan, wala na siya. So dahil sa ano siya, sobrang tapang niya mga idol, na walang iba nakakalapit dito na pusa mga idol. So nakaraang gabi may napansin ako rito na ano, na itim na pusa dito sa may ano, diyan tumatago mga idol, no. Ayun, no. So diyan tumatago sa ilalim niya, no. Oh, diyan tumatago mga idol. Yan. So diyan siya tumatago, no, yung itim na pusa na yan, laging nandyan. So yun na nga, may mabandot na plano pala sa mga ibon natin mga idol, no. So pasasuggest naman mga idol, na parang bibili niya ata ako ng airgun mga idol, airgunin ko yung mga idol. Papatayin ko yung ipusa na yung mga idol, no. Kaya salot yung mga idol, no. So ito mga idol, no. Ito yung natin, ito yung kapatid ni Pogi mga idol. So kapatid ni Pogi mga idol, no. Ano to, Sparrow mga idol, no. So putang nila pinapak. Yun nga, dahil sila paronda tayo kahapon mga idol, no. Yun, kahapon na tayo paronda. Kahapon ng mga alas 4, mag-alas 5 mga idol, paronda tayo kahapon ng mga alas 5. Yun na nga, at ito lang kasi yung mga idol, na Ramonda ng matagal mga idol, no. Dahil sa tagal lang hindi nakaronda. So ito lang yung Ramonda ng matagal. Inihintay ko to kahapon mga idol, inihintay ko yung pagdating niya. So di siya dumating, medyo padilim na. Tapos siguro yung pagbaba ko sa bubong, dumating din siya. Pero diyan na siya natulog mga idol, oh. Ayan, dito na siya natulog mga idol, diyan sa landing board. Di na siya pumasok mga idol, no. At yun na nga. At ito siya mga idol, oh. Ito yung dito siya kinain mga idol, no. Ayan, kung nakapansin niyo mga idol, oh. Ayan, so anong sisig kaya to? Check natin. Ayan nga mga idol, no. So ito yung singsing. Ayun so dyan na lang sa landing board mga idol, so tinira na siya mga idol. Sino mga idol, nakapare siya mga idol.
Naka-banded ng pare mga idol, no? So napakasayang. Napakasayang na ano to, napakasayang na YB to mga idol. Napakalakas Romonda pa naman ito, no? Yun ang ano. So sana panlaban natin ito ngayong summer. Siguro mga idol, summer na tayo maglalaro mga idol dahil sa ano, pasensya na kayo, no? Wala tayo ganong update sa mga ibon natin. At yun, wala tayo ganong vlog mga idol dahil sa inyo sobrang busy talaga mga idol, no? At yun, patuloy lang ako nag-breed mga idol, no? So only breed lang tayo ngayon mga idol. Breed lang ng breed mga idol. Pero bawas ng bawas yung ibon natin mga idol. Namamatay mga idol sa sakit. Yun, one eye cold mga idol. At syempre mga idol, no? Yun, mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatids dyan mga idol, no? At abangan nyo na mga idol. Sa next natin mga idol, na syempre magkakarga na ulit tayo mga idol, no? Sa summer tayo mga idol. Summer tayo ba, maglalaban ng bakbakan mga idol. At syempre, meron tayong mga bagong warrior dito mga idol, no? At yun na nga mga idol, no? At yan, talagang halos may mga sakit din mga idol, no? At yun na. Ayan, so yung ginagamot naman natin sila mga idol, no? Ginagamot na natin ngayon mga idol, no? So pinapainom natin ng ano, pinapainom natin ng Doxilac powder, tapos Amoxicillin powder. At yun, medyo ano sila, medyo nakano na. Medyo lumagluwag na yung ano nila, yung mga paghinga nila. Medyo matamlay yung mga idol, no? So sana lang na mga idol, na sana lang na wala nang mabawas dito. Ilan ba to? Ilan ba to warrior natin dito? Ano nga, 6 na sibong yung mayroon tayo rito mga idol, no? At yan, sana lang ngayong summer mga idol makasabay tayo mga idol. At yan, paano naman mga idol, no? Pa-suggest naman mga idol, no? Kasi ito first time kasi mangyari sa atin na matudasan tayo ng ibon sa sa mga pusa. So pa-suggest naman mga idol, ano ba ang dapat gawin nito mga idol, no? So bibili ako ng airgun o titiradurin ko na lang mga idol, no? Dahil sa yun nga, napakasalot talaga mga idol, no? Kasi nakakain na siya ng ibon dito sa loob ko. Ano yung mga idol? So babalik-balikan niya na yun dito mga idol. So malamang baka pumasok siya dito, nasa loob. Diyan pumasok siya dito. Tapos kukuha siya ng ibon. Tapos yun nga, no, gagawin niyang chicha. Mga idol, no. So wala yung mga warrior natin dito mga idol, no, nandun sa taas. Ayun sila mga idol, no. Ayun sila na pinaronda ko mga idol. Kasi kawawa naman, no. Kawawa naman yung mga warrior natin mga idol, no. So wala nang lipad-lipad. At yun, wala rin sa kondisyon mga idol, no. Medyo matamlay nga sila. Yung nga, dahil sa wala tayong update sa mga ibon natin. Wala ganong di natin naalagaan mga idol, no. So medyo matamlay sila mga idol. At yun nga mga idol, no. Siyempre mga idol, no, hanggang dito na itong video na ito mga idol. At siyempre, no, mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatids. Yun nga, congratulations sa mga solid dating kalapatids dyan, no, sa mga subscriber natin dyan mga idol, no. At yan, please naman, no, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin, please naman mga idol, na pa-support naman mga idol sa muntikong channel. Yun nga mga idol, no, pa-subscribe. At yun nga, no, at mega shoutout at congratulations nga pala sa mga idol dumadaan lagi sa pag-scroll ako ng Facebook mga idol, na so nakikita ko lagi mga idol yung mga malakas nating kalapatid. Sobrang lakas talaga nito mga to. Mga idol, na mega shoutout sa inyo, no, at nakakaingit naman kayo. Ay na mga idol, na si Pogi hindi na nakauwi. Yun na mga idol, na wala na talaga. Tapos meron naman tayong dumating din ito na isang blue bar na hindi ko na malatandaan kung saan siya nalaban dati. So bumalik siya dito mga idol, no? Kababalik lang, kahapon lang mga idol. So yun na, hindi ko alam kung saan siya napalaban. Ba't ngayon lang siya umuwi? Sobrang tagal talaga, no? Siguro may ilang months din tsaka siya nakauwi, bago siya nakauwi. So mga idol, hanggang dito na itong video na to. At yun, maraming salamat sa inyo. At syempre, see you next my vlog. See you next vlog. Kita-kits tayo sa next kong vlog mga idol. Bye-bye.